Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano ayusin ang sirang washing machine na ayaw umikot. Dalawa lang yan ang pwedeng maging diferensya, ang kanyang busing o ang kanyang kapasitor. So, buksan na natin. Diyan po nakalagay sa loob ang kapasitor nitong washing machine. So, ito po yung luma. Ito po yung nabili natin sa Shopee. 450 volts. So, ayan po. Natanggal na natin. Pumutok na. Lumubo. Kaya, ito po yung sira ng washing na ayaw umikot. Ito naman yung nabili natin sa Shopee. So, paalala lang kapag bumili ng kapasitor sa Shopee, dapat parehas ang kanyang volts ng sa dati niyang kapasitor. So, ayan po. Nakabit na natin. Babalik natin sa loob. Ayan. Ayan na. Yun, doon sa loob nakalagay ang kapasitor. Doon dapat ilagay. Okay, yan. Sinubukan na natin at ngayon ay umiikot na siya. So, nakita niyo naman na umiikot. Noong una, ayaw talaga niyang umikot. Ngayon po, atin ang ibalik. So, ganyan lang guys yung pag-ayos ng sirang washing machine.